Kini ang GMA Regional TV Live. Palaran ta mga kapuso, makauban nato karong buntaga, bida sa Love, Die, Repeat. Waylain ang ultimate star, Miss Jenilyn Mercado. May buntag, Miss Jenilyn. Hello sa inyong lahat. Thank you so much for joining us this morning sa programa. Kumusta ka, Miss Jen, after many years na nagpahinga sa showbiz, sa commitments? Well, happy kasi syempre nakasama ko yung family ko ng sandaling oras na natutukan ko ng mabuti yung aking anak. Masaya na kahit papano talagang naalagaan ko ng gusto yung baby. And nakasama ko yung family ko. Let's talk about lately, Miss Jen. May viral photo sa inyo ni, of course, Dennis Trillo, nung nagbabike kayo. Ay, okay. Can you talk about this? Kailan to nangyari? Or do you usually do this? Ako kasi mahilig magmotor. Kasi noon nagve-Vespa ako, papunta kung saan-saan. Tapos, before pa ako maging pregnant ulit dito sa second child ko, plano ko na talagang mag-aral ng big bike. Wow. Na naudlot lang kasi kasi nabuntis ako, nanganak ako. So after noon, ngayon, tinuloy ko siya. As a couple pala, tanong ng marami, ano daw ang reaction mo? Maraming natutuwa rin, of course, sa mga TikTok videos niyo, sa mga nakakatong ginagawa niyo sa social media. Actually, si Dennis yung si Dennis yung ma-TikTok. Ako kasi parang hindi ako masyado nagti-TikTok. So wala kayong makikita masyado sa account ko. Si Dennis madalas na nagsushoot at nakakatuwa kasi gano'n naman talaga siya. Let's talk about your comeback project, Miss Jen. Love, Die, Repeat. What made you come back o mag-accept ng mga projects this time? Well, ito yung show na naudlot noong 2021. Nag-start kami mag-shoot ng 2021, tapos nabuntis ako, tapos tinuloy lang namin itong 2023. How different is Love, Die, Repeat compared to previous mga projects? Iba siya. Unang-una kasi iba yung concept niya. Yung story, feeling ko ngayon lang gagawin sa series, sa isang primetime series itong ganitong klaseng concept ng time loop. Paulit-ulit nangyayari ang isang buong araw. No? Isa to sa mga challenging na talagang ginawa ko sa buong showbiz career ko. So sana supportahan nila. Kumusta pala? How is it like working with Sian Lim? Is this your first time to work together? First time. Pero syempre dahil nga nag-taping na kami nung 2021, hindi na ganun kahirap kasi meron na kaming nakapag-bond na kami. Ano may expect ng mga kapuso Cebuanos natin mula sa Love, Die, Repeat? Exciting. Exciting ang show na ito. Kakaiba. Gabi-gabi namin kayong papaiyakin. Pa-intense ng pa-intense sa mga nangyayari bawat araw. So, sana huwag kayong bibitaw. Tutok lang kayo gabi-gabi sa GMA. Can you please invite our kapuso viewers na lang din, Miss Jen? Of course, message mo na lang din sa ating mga kapusong Bisaya dyan na nanonood. Okay, Monday to Friday po, ang Love, Die, Repeat, 8:50 PM po yan sa GMA Prime. Huwag niyo pong kakalimutan. Maraming pong salamat sa lahat ng mga sumuporta sa aming show. At sa mga hindi pa po nakakapanood, manood na po kayo. Promise namin sa inyong gabi-gabing excitement pagka pinapalabas po ang Love, Die, Repeat. Maraming salamat. Wow. Before we cue for commercial pala, Miss Jen, may nakagawian kami dito sa programa. Mga kapuso artist, we ask them to cue for commercial gap. Okay. Tapos in Bisaya. Okay. Para sa ating mga kapusong Bisaya dyan, Miss Jen. Of course, mga kapuso, Miss Jenilyn Mercado. Mga kapuso, mabalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.